Papa-vlog ka po kayo dito. Nasaan na si tita? Ba't nasa unaw? Bakit naka ano? Video. Say hi. Hi guys! Welcome to Tita Pinky's vlog. Hi. Say hi guys. Hi! Okay, say hi to the vlog. Hi! We're going to, saan kasi tayo pupunta? Cementerio. We're going first to the cemetery. So, it's around, anong oras na? 5 o'clock. 5 p.m. Say hi, baby. Hi guys, sabi ko. Hi guys! Wow, galing. Hi! Nasaan na si Tita Pinky? Hintayin na. Pa-English ka pa. Of course. Okay, dali. Gusto mo, be? Bawal mabagal. Pupunta. Oo nga, dalian mo maglakad kasi hanay. Brum brum. It's kind of hot right now. Huwag mo nang bunutin yun. Ikaw. Ikaw. Lagi mo. Bye-bye, Ikaw. Ikaw, lagi mo yung kambing. Ito yung palayan, rice terrace. Takot. Yan. Madaming munggo guys, kasi it's munggo season. Hindi ganyan. Dali! That is a sitaw. That's sitaw. Look at the sitaw. That's a sitaw. String beans. That is a string beans. I'm bringing my laptop because I'll be working there. Saan ka punta ba? Baka video ko ng video, hindi pala naka-play. Gigil kasi ako sa iyo yan. Gigil ako sa iyo eh. Dandahan. Gagawin mo yung pande. Go. Me. Bye. Hindi ka marunong pag me. Me. Bye. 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 Mama. Bye. Sa'yo nasa prosesyon. So hot right now. Yeah, hey, we're here. Say hi. Hi! Hi! Bye! Bye ka, baby. Bye! Lucas, say hi. Bye! Hi! Say hi to the Hi! Beam TV vlog! Look at what they are doing over there. Puta may ang kuryente ko kanya, bala kayo. Say hi daw sa vlog ni Tita Pink. Hi!
Oh, ang hinhin naman. Ah, hello! Ikaw Tita Christy. Wala na. Vloggers na yan, vloggers. Eh, pawas ka sis. Saan kayo pupunta ngayon, tita? Saan kayo Sa sementeryo. pupunta? Tayong kao. Sinong visit niyo po? Si John Carlos. We're going to the cemetery. Hindi naman tayo kasi tara na. Maglakad na kayo. Yung ibang... Doon ka kay mama. Kumuha kayo ng tricycle. Nasaan ba si ano? Si Nico. Hindi man ako kasya, look ka. Kasha. 1, 2, 3. Si Tita Lot mo pa. Diyos ko dyan, bolangan pa. Bakit? Siyempre, yung gulong sis. Mabayat na ang dapat. Yung may mga anak na lang. Dapat kahit tama. Ayun, sama niyo. Bukas. Panteta. Say hi, Lucas. Lucas! No, no, no. Yan o, tricycle. Kunin Hindi niya. man ano yan. Hindi man nila. Isa. So, off na pa mo kayo. Ba't magkaya? Say bye-bye. Dapat lumang malaki. Bye. Bye. Tara.